Hi guys, good morning. And now guys, in here now in my workplace. At makikita nyo guys, bago na yung nasa likod ko. Ibang area na ako guys. This is my first day of the week. Bago na yung Sunday. And ayan, ready lang ako guys ng aking breakfast. Actually, hindi siya coffee. Quaker oats yan siya guys. Ito lang yung nilagyan kong cups kasi nandito ako sa workplace at wala akong, actually may cups naman ako, pero hindi ko siya ginamit. Ito yung ano ko kasi pwede ko siyang matakpan kung hindi ko siya maubos. Then ang nilagay ko pala guys na Quaker oats is yung flavor niya is instant oatmeal, cinnamon and spice. Mabango siya. And this is for my breakfast. At meron din ako ditong 7 special bread. Para siyang hopya. Parang piyaya na parang hopya. Pero masarap siya. And then Nescafe creamy white. Ito yung mamaya guys. At ang breakfast ko is ito lang muna. Let's eat guys. Let's eat muna bago mag-start ng aking work. Yan guys, nag-ready na ako ng aking breakfast. Then today is the first day, the first Monday of the month of October. At ang gagawin ko lang today guys is magsa-shoutout lang ako dun sa mga nag-super chat sa akin and then sa lahat ng mga nanood sa akin nasa premiere and also para dun sa mga new members natin join button guys, please keep on watching.
mag-join guys sa aking join button membership. I will keep you posted guys in my community tab. At sa mga hindi pa nakapag-join dyan, sana mag-join na kayo. Thank you!